Mga pulis ng PNP, NCRPO, ng National Capital Region, namamahala sa katahimikan ng milyon, tungo sa pagmula ng Kalakang Maynila, Northern Eastern Manila, Southern at Quezon City, Police Districts ng NCRPO, sila'y ating maaasahan. Layunin namin ang pagsukpo ng krimen, pantay-pantay na ipatutupad ang batas. Pulis na may disiplina at tiyaga, makatao at makakalikasan. Serbisyong makatulong